Doon na kami. Sinakay na kami sa bus. Hmm? Annalisa? That's the one. This one? Yes. For two? There's 2 tickets, just a second. If you could stick those on your shirt, that would be good. Okay. If you could take a breakfast bag each. Oh, Thank you. thank you. Oh, free. Yeah. Oh, parang uuwi lang sa Ilocos ah. Kaya nga. Hindi lang tayo. Hmm? Ayan. Doon na kami. Have a look at the Hoover Dam. Boy. Now we're not going to be here for a long. Kaya daw kami mag-take picture. Nako. Hoover Dam. Kalay mo yung white stuff doon, yun ang ano ng tubig daw noon. Noon? So they are worried pag nag-ano ka daw ng 30 feet, it means na we're really short of water. Oh. Ayan. Ito yung second stop namin na nasa bucket list ko. Gusto mong puntahan? Na gusto kong puntahan dito sa Las Vegas. Wala pa kami sa Grand Canyon, pero this is the Hoover Dam. Isa sa tourist spot ng Las Vegas. So, tuloy-tuloy pa rin. yeah, pupunta na tayo sa Grand Canyon.
Pero I'm so happy kasi ito yung isa sa mga gusto kong puntahan. Tapos, So, bucket list, check! Ayan, stop over kami dito sa disyerto ulit. It's a old country place. Parang mga cowboy. papuntang Arizona. Cowboy Arizona style. State. Pag nanonood kayo ng mga old movies. So, nandito na kami sa Grand Canyon. Ito yung entrance and then mag-ano ulit kami, magbabas. So, come and join us. So, anong parte na tong Grand Canyon? Anong Parte na. party? Arizona. State? Yan, di ba?